G13 here and welcome back to my channel. And for today's video nga, so we will be doing the unboxing na itong binili natin sa Shopee. So, ito yung 50x70 Softbox light stand photo video studio light. So, as you can see, ang ring light lang natin is yung 26cm. So, I think medium lang yun. So, ganun lang siya kalaki. And for me, hindi siya enough yung light na makikita sa dyan. So, nakikita niya, diba? And I think ito yung medyo madilim na part. So, gusto ko mas magiging maliwanag yan. Kaya, in-order natin tong pang-photography na light. And, ayun nga. So, just keep on watching hanggang sa matapos. So, makikita niyo before and after kung may difference ba talaga siya. So, let's start the unboxing. Guys, dahan-dahan kayo sa pag-open kasi bunti ko na siyang magupit. At yung pinaka-itim na. So, ito yung light or bulb. Secured. Ayan. And eto na yung sinatawag natin na softbox. Ayan. So, meron siyang bag. Wow. May bag siya. So, yun pala yung nagupit ko kanina. Maliit lang naman. Ewan ko kasi siya nagupit. And, eto na yung ating softbox. Eto yun. So, papakita ko sa inyo mamaya yung lahat. Yung itsura niya at kung paano siya ikakabit. Ayan, eto yung softbox. And, eto yung soft cloth. So, eto yung pinaka nasa unahan niya. Yung soft cloth. Ayan. And, ito yung ating, ayan, ito yung pinaka pang-charge. Ayan siya. And, ayun nga guys. So, na-unboxing na natin siya. So, ngayon, i-assemble na natin siya kung paano siya pagduktong-duktongin. Okay? And, ito yung pinaka-stand. So, tanggalin nyo lang yung deroscas. Ayun. Tanggal. Ito. Sa gilid, and then pull nyo lang dito. Ayan. So, natataas siya. So, try natin ang maliit muna. And then, meron dito sa pinaka, dito. Ayan. Tanggalin nyo lang yan. Ito. And, ito na yung ating soft box. Ito, guys, diroskas din. Pero ito, ayan, ayan. Yan ang ipapasok natin dito. So, ayan. And then, deroscas nyo siya ulit, papasok. So, kung dineroscas nyo siya palabas, ngayon ipapasok nyo para maghigpit siya. Pag nahigpit na siya, tatayo naman siya ng kusa. Ayan, nahigpit. Tapos, ito, deroscas din. So, pwede siyang pataas, or pwede siyang paganyan. Ayan. So, try natin dito. Sa akin nakatutok. Higpitan muna natin siya ng ganito. Ayan. Make sure na mahigpit siya para hindi siya malalaglag. And, ayan. Ayan. So, medyo ano pa siya eh. Ayan. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Ayan.
And, pwede na rin natin itong ilagay yung bulb na kasama. So, ito yan. Yan. So guys, meron kasing bilog dito. Basta circle siya na black. So kailangan siya i-push paloob para mag-connect siya dun sa... Basta i-push nyo lang siya, pero dandahan lang. So para mag-stand siya ng ganyan. Ayan, so hindi kasi mapapasok yung bulb kapag hindi. And then, ipapasok na natin yung pinaka-bulb. Ayan. Kailangan okay lang siya. So, try lang natin ng mababa lang siya. And then, for this one, so, ikabit nyo lang siya. Meron siya mga ano sa gilid. So, ikakabit lang natin. Pagilid. Yung parang, basta pandikit. Pandikit. And, ayan guys, so inangat-angat ko lang siya kasi nakaupo ako. So, ganito yung magiging itsura niya. Ayan. So, side to side natin. Ayan. Ganyan yung magiging itsura niya. And then, try na natin i-open. I-open lights na natin. Ayan. So, magiging ganyan itsura niya. And, eto na siya. Eto na. Ayan, maliwanag siya. Ako naman yung dumilim sa part na to. Ayan, maliwanag na siya. So, ganyan siya, kaliwanag. Ayan. Ako naman ang dumilim. So, ayan, nakita niyo na kung paano siya gawin at i-assemble. So, one more. Ayan. And then, itatry naman natin siya na ilagay sa likod natin. Sa likod, para makita natin kung okay siya kapag naka-background na. And ayun nga guys, so nilagay na natin siya sa likod ng ating ring light. And eto na, sobrang liwanag na. And I'm really happy na hindi na siya madilim. So talagang naghanap tayo na mas maliwanag totally sa buong screen, syempre. And hindi lang nakafocus yung pinakailaw sa ating face. So ayan, sa part na to, happy ako kasi sobrang liwanag niya. And ayun nga guys. So kung may mga informations kayo about dun sa seller and kung saan siya mabibili sa Shopee. And ilalagay ko lahat na information sa description box below. And kung di ka pa naka-like and subscribe, please do like and subscribe para mas ma-notify ka sa mga upcoming videos. Thank you and God bless us greatly.